Kamusta kayo mga kabobo? At kami nga pala ang tropa. Kayo lang. Hi sa inyo mga kabobo. At kami nga pala ang tropang bobo. Hi sa inyo mga kabobo. At kami nga... At kami nga pala ang tropa. Mamay, Huwag mo na ikatlog, huwag mo na patayin lang. okay, one, two, one. Okay, hindi na ako tatawa. Ano talaga yun? Try not to love challenge! Go! Hi guys! Hi guys! Welcome to our channel. Ang gagawin namin ngayon ay Bobo challenge. Bobo Challenge. Tapos, Para malaman ko sino talaga ang Pinakabobo. pinakabobo sa amin. tapos may ibinigay na set of category si Kumaring Lobilin. At ang mechanics ay explain ni Kuya Benjamin! Ang mechanics ay... Ang mechanics ng game ay bubunod kami ng category doon sa bunutan ni Benjamin. Tapos, yung category na yun, dapat ang isa sa amin may masabi or word or phrase na. Tapos kung sino ang hindi makakapagsabi sa huli, siya ang talo at siya ang bobo. Game na, game! Sige. First category. Sausage foods. Ikaw po na. Dapat may Wait lang. Dapat Ikaw 5 muna. seconds lang isang tao. Tipon. Tiga, mahalang ipon. Di mahalang ipon. Sosi! Masos! Moda! Ano akala mo? Social na food? Nakakaya ka? Pabata kasi ako! Nakakaya ka naman? Ito sosi. Akala ko yung social. Kasama naman ang food chain. Yan, okay. Kita ka, barbecue. Pansit Canton. Ano, masos yun? Caldereta. Petada. Fried chicken. Hoy! Hoy! Sa Jollibee. Saucy ang fried chicken sa Jollibee. Oh, tanong ko. Next category. Lagi ako una. Ay, di sino matalo? Siya naman kaya nga. Lyrics with lyrics. Love yourself. Ano? Love the way you lie. Tayo na lang. Sorry. Lyric, balik ka tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Wala ko na naman. In love na ako. Ikaw ulit una. Fast food chain. Yun, yung nadali na yun. KFC. Jollibee. McDo. Greenwich. Shakey's. Pizza Hut. Gilligan's. Domino. DQ. Ano pa ga? Asons. Wala pa ba? Panginasan. Kenny Rogers. Toke-toke yun. Henry Boy. Gary Mo. Goldilocks. Wala na. Boring. Boring. Meron pala. Oo. Mahirap. Kaya ba? Ay, i-course ko rin. Ay, subjects. Ba't ang magkakaubusan? Methods. Ergonomics. OR. Work. Measurement. Tora na iya. Basta OR. IMP. Ako na ga. Facility. FS1. Safety. Supply. RM. Passive. FS2. Undergrad. Principles of accounting. Marketing. Industrial psychology. Managerial accounting. Financial accounting. Six Sigma. Sigma ba yan? Financial yun. Ah. Bili, bili. Wait. Wala na nga Wala na. Supply chain. Meron na, nasabi ko na supply chain. DE. Yung mga matagal na yan. Next category. Beauty queens. What? Pia, what's back? Maxine Medina. MJ Lastimosa. Melanie Marquez.
Ariel Arita. Merong Chambao. Cham si Shuk. Yung si Raz, ano na? Venus Ra. Oh, mabot ako. Laura Lemon. Ariel Arida. Sabi na! Sabi ko na. Ay, nabuti na lang. Wet food. Ano? Wet foods! Ay! Ligam. Adobo. Ilaga. Apretada. Caldereta. Apretada ba? Basta-basta! Fried chicken. Fried pork. Fried fish. Fried soup. Fried beef. Fried siomay. Fried talong. Ano gusto mo? Siomay. Siomay. Fried talong sasabihin. Ba't mga fried na lang eh? Social media. Ikaw. Ako na. Facebook. Twitter. Instagram. Multiply. Snapchat. TikTok. MySpace. Wala na. Kakautok. WeChat. Wala na. Instagram. Pero sabi ko na. Ano ba? FaceTime. Ano kabobo naman yan? Movie. International? Avengers. Ant-Man. Marvel. Mission Impossible. Captain America. Skyscraper. Conjuring. The Notebook. Insidious. The Nun. Ano pa? Nabababa. Wala na. Ano, ang dami kong nasa storage. Ano hero? Hero o superhero? Hero. Bayani? Absent ako dati. Ikaw, dali, game. Basta Rizal. Wala po. Lantan Sora. Magellan. Magellan? Sabi niya lapo-lapo sa Magellan. naging hero si Magellan. Ito naging Magellan. Ano, talo na ako. Okay na. Dingit. Mata. Alak-alak. Kilay. Ilong. Tuhod. Tiko. Bibig. Dede. Ano? Mata. Ngipin. Paa. Bibig. Sabi ko na. Di pa. Sabi ko na. Ano ba yan? Ba't anong pisang sa singing? Hindi ko alam kung ano yung dudugtong ko. Sara Geronimo. Michael Pangilinan. Regine Velasquez. Maris Racal. Oh, hindi ka singer. Si Janine. Yung Janet. Basta yun si Janine. Yung sa tawag na sa anak, ikaw lang. Gary Belichano. Eric Santos. Ah... Ano pa? Sino pa? Regine Velasquez. Sabi na. Sabi ko na. Di Sabi pa. na. Ba't ka kayo natalo? Kaya ako sumali. Taas na ni Kelly. Ang dami ng mali. Sige ako natalo. Idols. Kelly! Wala the chart. God chart. Like chart. Ay, di sa inyo. Check ka. Wala ka. Wala ka. Ito na yung chart. Kelly, ay ika. Hello. Wala. Ano? Banda. Kelly. Philippines ang Pinoy. Oo. Bell and Bell. Ano? Nagsunta. Sponge Cola. Silent Sanctuary. Four of Spades. Kamikaze. Parokya ni Edgar. Ex-batalyon. Sino ba na? Ano? Banda ba yun? Oo. Ano ba? Ano ba? Eric Sirheads. Tay. Shakol. Second one. Wala na maisip. Yun, hindi ko sa'yo. Yun yung isip ko kanina pa. Ano kalitan ka? Mayonnaise nga pala. Pinoy! Ay, Pinoy! Plastic Man! Victor Nagtanggol. Kristala! Super Ingo! Darna. Si... Wala na. Meron! Wala na. Si Super Inday! Oo, sige. Super Gagamboy! Si Enteng Kabisote. Plastic Man. Nasabi ko na. Sabi mo? Yun Oo. ang pinakauna kong sinabi. Oo. Plastic Man. Nakalagpas din. Brand ng bag. Yeah. Seko Saga. Ikaw!
Gucci. Chanel. Louboutin. Ayla. Jansport. Kate Spade. Longchamp. Heartstring. Giovanni. Bench. Ah, sinabi? Bench. Pensyo. Jansport. Sabi ko na! Oo. Tagal, sige, una. Ikaw una. Sana. Hindi rin lang ikaw. Bakit ngayon ka lang? Ako na. Bakit nga sabi? Ikaw. Mahal mo, mahal ako. Tay, butang na. Wala naman isip. Yung isip sa buhay ko. Ano? Wala na. Isip sa buhay ko! Isip sa buhay. Isip sa buhay. Isip sa buhay. Uy, ano yan? Tipon. Lobster. Alimango. Clam. Fish. Tahong. Alimasag. Shrimp. Sihe. Uy, nasabi ko na. English. Oh, in English ko. Bawal. Nasabi mo. Bansa. Ako muna. Ikaw. Philippines. Korea. Anong Korea? Basta Korea! Taiwan. Thailand. Vietnam. Laos. Singapore. Myanmar. Indonesia. Germany. Italy. London. Norway. United States of America. Dami. Ano kaya agad? Switzerland. Ba't ang may inubos natin? Portugal. Mexico. Australia. Laos. Sabi ko na. Tama na. Tama na. Tama candy. Ice cream flavor. Ice cream flavor. Vanilla. Cookies and cream. Coffee crumble. Matcha. Ano? Cheese. Rocky Road. Chocolate. Ube. Mangga. Bangka. Ubebe. Ay, ube. Nasabi lang ube. Nasabi ko na ube. Nasabi ko na. Queso Oo, probinsya. queso ube. Ay, sabi ko na yung ubebe. Ano yun? Patay na marketing style. Kinds of bread. Ano? Ako muna. Puto. Bread ka? Bread. Pakala ko friends. Puto. Thesis namin niya yung paborita. Monay. Ano? Yung Ano? ugoy-ugoy. Bonete. Pandesal. Eggnog. Buns. Kalahi. Ako bina. Kababae. Kalihim. Wala! Ano pa? Ano? Ano yung may asukal? French empanada. Mesita. Muscabado. Yung ano, iping. Iping. Iping! Mali. Buntik namin, wala na ako sa iping. Wala na akong maisip eh. Ba't pala yung mga cheesecake, ano? Paprets. Wafer. Ano ka lang? Ano isip? What? Love story. I bought You belong with me. white horse. Red. Five, 4, 3, 2, 1. Wala akong alam dyan. We are never ever getting back together. Mangga. Akasha. Ay di, ano, Santol. Nara. Ay, nanan mo ko. O ano? Chico. Malabe. Madrigal. Yakal. Ano, Kelly? Rambutan. Rambutan tree. Tayo, wala maisip. Wala maisip. Ako na. Bench. Forever 21. Uniqlo. Pen shop. Yes. Legata. Krisa. Best Lipan Shop. Sabi ko na. Blue Corner, Galex. Kanya, sa ano nga? Pagka nag-iinom. Ano? LV. Wow. Adidas. Nike. Rusty Lopez. Yung Converse. Hindi ka Vans. World Balance. Champion. New Balance. Lacoste. Bench. Meron mo. Anta. Gucci. Skechers. Tay. Pila. Pila. Japan shop. Meron ko. Puma. Sasabihin ko din yan. Sana ako, Bobo. Musliman. Chanel. Chanel. Prima. Otto.
Valencian. Valencian. Uy, nag-sale yun, 2K na lang, yung 40K. Tunay ka na. Oo, sabi ko nga, hindi ako Kailan? Ano? Siya magkakaubusan. Kasi ano? Planet. Ikaw, muna. Planet. Earth. Mercury. Venus. Jupiter. Uranus. Mars. Saturn. Pluto. Ba't wala na dyan sa akin? Ano sunod Pluto? Neptune yun, Neptune. Wala na. Ben. Saya mata. Ayaw mata ka na. Kaya naman madami na kadami. Ano? Ilang tagang kategory? Ako muna. Rose. Tulips. Gumamela. Bugambilya. Lily. Sampagita. Ilang-ilang. Sunflower. Santa Ana. Ano? Orchid. Ano ba? Ano ba? Kamantig. Carnation. Rosal. Magnolia. Chrysanthemum. Zinnia. Dama de Noche. Jasmine. Ano yung kadena de amor? Ano yan? Torium. Santan. Ilang-ilang. Sabi na. Teka, ano yung santan at santaan? Hindi. Sasabihin ko pa sana yung mga bulaklak ng saging, bulaklak ng mangga, bulaklak ng Indian, yun ang sasabihin ko. Ano mo lang? Ano naman sa GMA? Galing. Ay, si Alden. Richard. Si Bossing. May Mendoza. Si Marian. Hoy! May, ano pala? Dingdong Dantes. Sabi na. Ingay kasi. Next. Last na? Last one. Si Ben? Ikaw. Laknil. Jadine. Makalis. Disket. Puta ka na. Eh. Ano pa? Kaya mo na, last na naman. Manigo, Loisa, Saroni. Ayala. Ashlon. Marina. Score! Score! Tama na yung kalokohan na yun. Okay, kainin na. So ayun nga po mga kabobo. Recap muna tayo ng score. Villamel with 6 points. I got 9 points. And the highest Bobo. Highest Bobo score goes to goes to Karina. with Got 16 points. Ay, di wow. At ang consequence po ng game na ito ay... Yan po mga kabobo. Ito na po ang consequence ni Kelly. Sa kanyang pagkabobo. Yay, Kelly, bottoms Yan, up! nasaan? Nasaan? Bottoms up! Pakita si Kelly na. Wait lang. Bottoms up! Bottoms up! Bottoms up! Bottoms up! Bottoms up! Bottoms up! Oh my God! Oh! Woo! Ito po yun, sinat niya. Lakas, lakas! Hindi ata na record. Okay, okay yan. Ano nga mga si mukha ako? Dahil dyan. Oh, si Boss naman. Hop! Pakita mo lahat. Hop! Pakita mo lahat. Ang hirap. Ah, si Trina. Trina. Bali, bali. Wali! Happy birthday! Bulan nyo. Ha?